Hi guys! Welcome back to my channel. Diyos ko po, hindi pa ako nakapagsukulay. Kain tayo! Guys, may in-order ako sa Lazada. Charan! Another jumpsuit. So, i-unbox natin to mamaya para mapakita ko sa inyo. Kain tayo. Nawagan ko kanina guys yung driver na inuupahan ko. Kasi hindi nagre-reply. Tinext ko kung pwede siya ng Thursday. So, kuya, pwede po ba kayo ng... Ako po nagpa-answer rabi, pwede po ba kayo ng Webes? Tapos na akong mag-breakfast, guys. Buksan na natin yung in-order ko sa Shopee. Ay, Lazada pala.
Ito na, guys. Order. Oh, malambot siya. Malambot ang ano niya, guys. Parang maganda siya. Ang ano po kasi, ang stripes na pababa, nakakapayat, nakaka-sexy. So, itry natin, guys. Try natin. Tingnan natin, guys. Susuotin ko na. Ganda, guys. Oh, mommy. Kita nyo, guys. Ganda, guys. Nakakapayat, diba? Ganda. Pwedeng pang alis eh. Pwedeng pang alis, guys. Pwedeng pang alis. Maganda siya. Kaso yung tali, guys. Style lang. Sa likod yung style, no? Pero okay siya, guys. Maganda siya. Ganda. Pwede na. Ano po to, guys, eh? Kasama 200. 200 to. Maganda. Parang pwedeng pang alis. Parang gusto ko na lang ipang alis. Ganda eh. Nga lang, guys. Tahin niya kasi, guys, ano eh. Madali masira. So, kailangan mo ito doon. Pero manipis. Parang manipis. Pwede manipis ba? Ay, parang manipis. Pero maganda siya, guys. Nakakano niya. So, guys, ano lang to sa Shopee. Ay, ano ba yun? Shopee ako ng Shopee. Lazada pala to. Ay, hindi. Shopee nga ito. Sa Shopee po ito, guys. In-order ng anak ko. 269 kasama ang delivery charge. 269 pala to, guys. Medyo pricey, pero maganda. Pwedeng pang alis, guys. Pwede siyang pang alis, guys. Maganda siya. Maganda siya, guys, pang alis. 269 lang. Worth it naman. Maganda naman. Kasya nga sa akin, guys, eh. Fit na fit siya. Ganda.
So guys, sa mga gusto pong bumili sa Shopee, ito po ay sa Shopee lang. Ita-type nyo lang po ay jumpsuit stripe. Ayun, lalabas na yung mga ganito. Maganda siya guys, pwede siyang pambahay. Kasi ako po guys, hindi po kasi ako naglalabas. Madalas po, sa ano lang ako. Madalas po kasi guys, sa ano lang ako. Saglit lang guys, sa may nabili. So guys, kung gusto nyong umorder, sa Shopee lang po ito. Pwede po siya, kasi po hindi po ako madalas umaalis. So, ang ginagawa ko, binibili ko, pambahay na lang. Pero minsan guys, pag aalis ako, kung nangyari po, nakapambahay ako ng ganito, tapos biglang may lakad, ito na sinusuot ko, hindi na ako nagbibihis, tinatamad akong bihis ng bihis. Pwede din po siyang pangalis kung gusto ninyo. Maganda naman po siya. Pero po, pambahay ko po kasi to. So guys, sana po nagustuhan nyo ang vlog ko today. So hanggang dito na lang po ang video ko. And salamat sa pagsama sa akin sa pag-unbox ng aking order. So, that's it for today guys. Sa mga hindi pa po nag-subscribe sa channel ko, please subscribe, John Ian Vlog. Then, pakilike na rin po ng mga video ko. And sa mga gusto mag-comment, just comment down below kung anong gusto nyo pagawa sa akin. Pwede po. Have a nice day and God bless all. Bye-bye!